Nagbabalik po ang ating programa, DepED Hour, para po sa ating panel discussion segment. Ngayon pong gabi, kasama po natin ang ilang mga kawani po na nasa ilalim ng SGOD o School Governance Operations Division po ng ating sangay. Siyempre po, bago po ang kanilang pagbati, ay babatiin ko po muna ang aking principal, si Ma'am Melody Eden Montevergen. Ganun din po ang aming District Supervisor na si Ma'am Marcelina Arenas. Ayan. Una na po natin bigyan ng pagkakataon sa kanilang pagbati ang EPS2 po ng SGOD, specifically sa HRD po siya, si Mama Sheila Prieto. Ma'am, good evening po. Good evening, Sir Alan. So, binabati ko po ang lahat ng ating mga kasamahan sa Schools Division Office, especially po ang ating mahal na SDS, Dr. Rhoda Tirason, ang aming Chief, Dr. Wilfredo R. Season, at ang Chief po ng CID, Dr. Priscilla D. Sanchez, at sa lahat po ng mga nanonood at aming mga kasamahang guro sa bahay. Magandang gabi. Ayan. Kasama rin po natin sa studio ang isa pa rin pong EPS2, siya naman po ay nasa School Management, Monitoring and Evaluation, si Ma'am Rowena Ulanan. Ma'am, good evening. Yes, good evening, Sir David. Binabati ko po na isang magandang gabi lahat po ng mga nanonood dito po sa Radio Vision ng DepED Hour na naka-air po dito sa DWJJ. Ganun din po sa aming minamahal na Superintendent, kay Dr. Rhoda Tirason, sa aming Chief, kay Sir Billy Season. Siyempre din magsip-sip na rin ako sa Chief ng CID, kay Dr. Priscilla Sanchez, mga kasamahan ko po sa SGOD, at siyempre po sa lahat po ng mga teachers and administrators na nakikinig. Magandang gabi po sa akin pong family, at siyempre po sa mga best friends ko na andyan sa San Jose High School, lalo na kay Madam Teresa Reyes. Hello and good evening. Ayun. Kapiling din po natin si Engineer Alfredo Bagajon, siya naman po ay nasa Physical Facilities. Good evening, sir. Good evening, sir. Binabata ko lang po yung mga manonood natin sa ating Schools Division Superintendent, Ma'am Rhoda Tirason, sa amin pong SGOD Chief, Sir Willie, Sir Nestor, tsaka po sa Chief din po ng CID, Ma'am Priscilla, sa lahat po ng SGOD members, CID, tsaka sa lahat ng mga good evening po. Ayun, pag-uusapan po natin ngayong gabi ang kanilang mga functions. Kung mapapasin po natin, minsan nasa eskwelahan po sila at minsan naman ay nandito nga po sa Division Office. At siyempre, kailangan natin tanungin kung ano ang kanilang mga functions under nga po sa SGOD. Bukod po sa mga nauna na po natin na interview, na mga miyembro rin po ng sa SGOD ay narito pa po yung ilan po sa kanilang mga kasamahan. At tanong na po natin, si Ma'am Sheila, siya po ay nasa HRD, ito po ay Human Resource Development, tama po ba, Ma'am? Yes, Ayan, sir. ano po ba ang main function po ninyo doon sa opisina po na yun? So, yung Education Program Specialist for HRD, so basically, assist siya to the Senior Education Program Specialist for HRD na si Sir Nick Bayan. So, more or less right now, ang talagang function namin is to help more on the training programs. Magkakaroon din ng help sa mga scholarship programs and other benefits na makakatulong sa promotion and succession ng mga positions natin sa Schools Division Office. Ayun. So, nabanggit ma'am yung sa yung scholarship programs, ito po ba ay solido ng maipapatupad o meron na po tayong napag-usapan tungkol po dito? So dahil newly created siya at ngayon lang yung positions at ngayon pa lang din inaaral, so wini-work out especially po nung ating head for HRD si Sir Nick Bayan na magkaroon tayo talaga na makapag-outsource ng mga scholarship. However, alam naman natin hindi rin kadali kasi it will really take time, has efforts, pero pinag-aaralan na makakuha tayo para mas matulungan ng ating mga kasamahan guro. Siyempre, kailangan ng funding, meron po ba tayong naisip na itatap for that? Kung sa mga scholarships, sa tingin ko kailangan talaga natin maghanap ng mga organizations, foundations na nagbibigay ng mga scholarships, especially sa linya ng trabaho natin. So, yun pa yung wina-workout sa ngayon. Maganda po yan, sapagkat hindi naman lahat ay may sapat na salapi, para makapagpatuloy sa pag-aaral. Pero nabanggit din po ba sa inyong pag-uusap, ma'am? Dahil kung di po ako nagkakamali, kapag po tayo ay nasa 5 taon na sa servisyo, parang pwede na tayong mag-apply for study program na tayo ay sumasahod pero kasama po ay nag-aaral.
Hindi pa siya more or less na pero sana magkaroon ng katuparan, mag-materialize kasi malaking tulong siya para sa mga masisipag at delikado nating mga guro. Hindi ko rin po kabisado kung 5 years pa or 10 years in service na para makapag-apply doon. At lagi yan, sa ibang mga divisions, ang lagi pong sinasabi ay walang pondo ang division na yun. At total na pag-iisipan naman na po sa HRD yan, siguro mabibigyan ng prioridad na. I-open natin, sir. Kayo pa yan. Open natin So, sa maganda ating balita po yan sa ating pong kaguruan. At asahan ko na, siguro mga ilang buwan na lang. Siguro hahapon sa susunod na semestre. Ayun. So, yan po si Ma'am Sheila. Mamaya po, babalikan po natin siya. Dumako naman po tayo kay Ma'am Rowena Ulalan. Si Ma'am Rowena po, siya po ay nasa School Management Monitoring Evaluation Team. Ano po? Yes. At ano po ba ang main function po ng ating ma'am doon sa opisina na yun? Yes, so my designation is of course referring to school management monitoring and evaluation. So the main function of course of such kind of an office is that to really determine the SDM level of practice of all the public, elementary and secondary schools. Ano pa pong mga management area yung monitor nyo? O yung monitor nyo na po from June to Yes. up to this point, ma'am? No, last, if I'm not mistaken, last July, if I'm not mistaken, yeah, July or August, we started our initial assessment on the SDM level of practice. So we have monitored, if I'm not mistaken, 64, all in all, 64 schools, including the elementary and secondary schools. So we are gathering data, and that will be our basis to really determine the level of practice of those schools in Cabanatuan City Division. Ang dami po doon, kasi lahat po ng eskwelahan sa Sangay. At ano po yung general findings po ninyo doon sa inyong pag-monitor na yun? No? So, during the initial assessment, it's sad to say, anyway, this is just an initial assessment. Based on the initial assessment we have done before, there were only, if I'm not mistaken, 12 or 15 schools that were recommended to be in the level 2 SDN level of practice. So, not all schools were able to be in the level 2. So that was really sad. But we took some time to coach them and to help them to at least uplift the level of practice of their respective schools. So at this moment, we are planning to have a post-assessment of the SDN level of practice. And that will be scheduled, I think, right after the World Teachers Day. So whatever the findings of the post-assessment is scheduled, I think this October will be our basis to really determine the SDM level of practice of those schools in the City Division. Ano po yung nakita ninyong dahilan kung bakit po sa lahat po ng mga yun ay halos lahat ay nasa level 1 ng practice, ma'am? Yes. Masisipag naman yung ating mga teachers, the same with the administrators. Baka nagkataon lang na medyo, sabihin na natin na nakaligtaan. Ayun, baka medyo nakaligtaan nila sa dami ng trabaho na ginagawa nila doon sa kanilang mga schools, sa dami ng activities, projects, and programs nila. Pero dahil nga sa nagkaroon na tayo ng quality management seminar na ginanap natin sa Hacienda Gracia, I think parang na-recover na sila, nagkaroon na sila ng what do you call that, a refresher course, kumbaga, a refresher course kung paano talaga magiging functional yung management, yung school management natin doon sa school. So, doon sa seminar na yon, napag-alaman na kinakailangan na talagang i-push through talaga yung mga dapat na gawin para at least maka-level 2 or maka-level 3 yung mga schools dito sa Division City. So, ang lahat ng natutunan nila doon sa sa seminar na yung sa Hacienda Gracia, malaking tulong na rin talaga doon sa mga principals natin, sa mga administrators na
palawakin pa at paghusayan pa ng lalo to attain such kind of a higher level of practice when it comes to SBM. So talagang pagkalimot yung yung cost ng pagiging level. At nakita ko rin ma'am yata, di ba nabago yung structure Yes. ng SPM? Oo. Hindi kaya factor din yun? Yes, I think so kasi merong bago na validation tool na ginagamit or DOD. Kasi before parang masyadong broad, masyadong wide. Pero ngayon, dito sa newly created validation tool o SPM tool or DOD, yun, sa palagay ko, magiging mas madali na para sa ating mga SPM coordinators, pati na rin sa mga school principals na tingnan yung bawat area na yon para mapataas talaga, ma-meet nila yung requirements, ma-meet nila yung mga bagay na dapat nilang i-keep, itago, i-produce para dumaas yung kanilang level of practice. At papel lang nangungusap pang doon sa ano na yun, area na yun? Not necessarily papel, pero kasi yung validation tool kasi natin doon sa SPM, mostly papel ang nangungusap. Pero hindi lang doon nakabase kasi meron din tayong mga performance indicators na tinatawag. Yung ating mga survival rate, kasama doon yung National Achievement Test Rate, cohorts, yung promotion rate, kasama na din siya doon sa 100%. Kasi ang kinukuha lang namin dito sa pag-monitor natin ng SPM, yung tinatawag nating 60%. Yes, ma'am. Yung And who will be preparing those papers dapat? Excuse me? Sino po dapat ang naghahanda ng mga Each school should assign school SPM coordinator. So that particular SPM coordinator of each school should have members. Okay, should have members to at least help producing those papers, diba? To produce those papers and title for the SBM level of practice. Kasi po merong, siyempre, ano mo ng mga teacher kapag trabaho ng principal niya, bakit sa amin yung pinapasa. So, assigning a coordinator po sa SBM ay isang magandang paraan para ma-disseminate din yung trabaho. Kasi... At saka isa pa, sir, yun yung aim talaga ni Ma'am Roda ngayon. Nung dumating siya, ang una niyang concern talaga ay yung mapataas yung SPM level of practice ng mga school. So, nung nakita niya na medyo kailangan gisingin yung ating mga school administrators, pati yung mga coordinators natin, ayun, siya na din sa kanya na rin idea, nagsimula na dapat magkaroon ng, kumbaga, refresher course para gisingin natin na wait, meron pa nakalimutan na program ang DepED, kundi yung pataasin yung SPM level of practice. So, let's talk about po some other activities po sa office nyo, Ma'am Ulan, at mamaya dapat po muna tayo kay engineer. Si engineer po ang ating physical facilities officer sa ngayon po ng Cabanatuan. Ano naman po ang main function ni sir? Main function po sir ng engineer is to provide safe and conducive education facilities for all the learners, tsaka rin po sa mga teachers, and then dito rin po sa office ng DepED. Yun po yung main purpose. At paano po natin, sa ano pong eksakto o specific pong mga pamamaraan po nagagamit yung ating position po para magkaroon nga po ng safe and conducive learning environment ang ating mga eskwela? By providing them sa yung mga new construction natin, new buildings, Sa inyo po by dadaan? new construction, yes sir. And then sa mga repairs din po, repair and rehab ng mga school buildings. And then dito rin po sa office, nire-repair din po natin yung mga sira-sira. So, definitely civil engineer si sir? Yes sir. Kasi hindi pwede si sir lahat na communications engineer, ano? Yes sir. So, sa kanya na po dumadaan lahat. Dati po ba sa dating structure ng ating sangay, nung wala pa pong rationalization, kanino po dumadaan yung mga proseso na yun? Di ba rin, mayroong bagong building na i-construct. Alam niyo po, sir? Ganun din po sir. Pero So, sir, engineer din before. sa sa physical facilities coordinator po ng division po. Not necessarily engineer. Yes sir. Okay. So, Kaya po dati si Sir Nestor po yung physical facilities na. And then tinutulungan ko po siya kasi nung hindi pa nagkaroon ng rationalization. Kami po yung magkatandem. Dahil kayo po ay nasa central office before? Yes po.
So, comparison po natin, magkaroon po tayo comparison, sir. Dahil kayo po ay nasa central office noon, at syempre nakikipag-communicate kayo sa bawat division, mas mahirap po ba noon na kaysa ngayon na kayo na direkta sa bawat division may engineer na? Yes sir, mas mahirap po yun kasi nung nasa central office po ako, hawak ko po ay 4 divisions, yung DepED San Jose, DepED Muñoz, DepED Gapan, and dito po sa DepED Cabanatuan. Bali talagang yung coordination nga talagang kailangan. And din sa sa fare, sa mga allowance, sa travel allowance, hindi po ganun kadaling mag-reimburse sa central office, kaya mahirap kumpara po ngayon na may specific na division, may specific na mga schools na pupunta. Ayan, so, nung di po nakaraan, sir, ay meron po nawas na memorandum na nagtatakda nga po na papasok o dadaan po sa opisina ninyo lahat po ng mga project proposals. Yes, sir. Ito po ay concerning sa pagpapatayo ng mga infrastructure sa eskwelahan, mga bakod, gano'n tapos po. Yes, sir. Mga repairs po. Ito po ba itinakda lang ng RAT o ito po ay initiative ng ating superintendent? Yes, sir. Ito po ay isang initiative ng ating superintendent para po ma-monitor po yung mga ginagawang trabaho. And then para rin po matulungan yung mga school heads natin sa paggawa ng mga proposals regarding po sa mga materials, kung ano po yung dapat na gamitin, and then sa mga labor na kailangan ibayad sa mga taong gagawin. Kasi yung mga principal, minsan, hindi din nila alam yung eksaktong gamit, tapos eksaktong estimated price na kung saan nung gamit na yun. So, tinutulungan niyo po sila. Yes, sir. Ayun. So, ang proseso po ay pupunta kayo sa eskwelahan. Ganun po ba, sir? Yes, sir. Bali po magsasubmit po sila ng project proposal, and then po, pag nasabit na po nila yun, agad pong pupunta ang yung lingkod sa mga schools na may mga project proposals. Titingnan po kung nasa tama po ba yung... And then tutulungan na po natin sila kung paano po yung gagawin. Ayun. So, ako naman, sir, nung nabasa ko yan, parang, hindi na hindi ko sinasabi sa ating sangay na siyempre ako naman ay meron ding makakausap sa ibang mga sangay. Hindi na makakapagpurapat eka yung itong tao sapagkat dadaan na kay sir, ano? Yes, sir. At kasi yung iba, doble-doble daw. Pre-project na ito ng PTA, tapos ipinasok pa ng project para ma-reimburse magamit yung pera Sa MOE. Yes, sir. Yes, sir. Isa rin ba yun, sir, na dahilan? Wala pa kasi ako na-encounter na nagka-doble-doble yun. Pero sana po hindi siya ganun ba. Ayun. So, yun naman naisip ko. Parang negative naman na ganyan naisip ko. Pero because of my experiences, nakakilala din, yun naisip ko. Nang-monitor po natin kung may dobling ginawa dun sa isang school. That's why I always say na maganda sa Cabanatuan, talagang transparent, Yes, At yun for naiisip. transparency po. Ayan. So, balikan natin si San mamaya sa iba pang yung mga trabaho. Alam ko maraming trabaho dyan sa physical facilities na yan. Ayan. Balikan po natin si Mama Prieto at kamakailan nga po, hindi ko alam kung kamakailan, matagal naman humingi po kayo yung opisina po ninyo ng listahan po ng mga training ng mga teachers. Ito po ay hindi maliwanag kung paano, saan gamit sapagkat noong tuwing end of school year po ay nagsasabit kami ng at beginning ng PDS form kung saan nakalagay po yung mga trainings. Siyempre, ng mga teacher, pag may bagong ayun naman, report na. So, ano po ba yung kinapuntahan ng report na yun? Siguro, Sir Alan, yung unang tinatanong yun yung tinatawag natin na nag-fall siya under the HRIS. Yun yung kabutihan na nanggaling ako sa personal division. Yun yung HRIS kung saan, yun yung electronic PDS kung saan pinagtitipon-tipon natin lahat ng mga PDSs at sana pwede siyang maging basis para makita natin kung ano yung mga trainings, ano yung mga seminars, ano yung mga orientations, workshops na natagdaan ng mga teachers natin. Unfortunately, parang sa-start pa lang uli yung HRIS at saka kailangan talaga natin ng konting panahon para doon. So, siguro, come the RAT plan, may mga hinihinging reports para mas
mabilis yung pag-assess natin, humingi uli ng reports, which I think na mangyayari siya ng paulit-ulit kasi may mga specific, yung EPDS kasi lahat ng info natin doon. So specifically, yung hiningi lang nitong last time ay yung mga specific ng under the HRD, which is very important na info for us, especially to our senior education program specialists learning, ay yung mga training programs na talagang nakuha na ng mga teachers para sa basic assessment na kung ano po ang meron sila at ano pa ang mga kakailangan nila. Para tuwing nagpo-propose ang mga school heads natin or mga kasamahan natin sa school, alam po natin doon sa taas kung applicable, kung needed, or redundant na yung isang seminar. Maingat po yun, lalo kung ito ay budgeted naman. Exactly. Para hindi aksay ng pera, no? Ayun, so yun po ang pinapuntahan nung ating actually ang mga main na nagre-reklamo doon ay yung mga hindi computer literate na walang file sa kanilang medyo computer. Kailangan din ng magpa-computer magpa-print yun. So at least naitanong po natin at maganda naman pong kinapuntahan ng ating paghihirap na yun. Ayan, so yun po sa HRIS, tama ba? Yung unang ano natin is the HRIS. Nandiyan pa siya, existing, kaya lang mag-expect po talaga tayo na every now and then i-update natin. Every now and then, kung minsan nagpapalit sila ng template which is not new sa ating namang departamento, para din may change na para ikabubuti. So sana hindi po sila magsawang magbigay ng information na mas makakatulong para sa ating lahat. At nitong nakaraan din po, ma'am, meron po tayong tinakda yata ng mga proper channel po sa pagkakandak na ng training, ano? Ito po ba ay initiative ng opisina ninyo o ng ating superintendent? Actually, pag tinignan mo, expected siya of the unit, pero malaking factor po yung initiative ng superintendent natin sa process. Kasi alam naman natin, general yung binigay sa ating mga description ng work, nasa interpretation din ng ating mga heads, ng mga taong magtatrabaho doon. So, initiative siya ng Schools Division Superintendent natin, together, of course, with our partner, Sir Nick Bayan. Pinag-usapan po namin ni Ma'am Sheila po, yung kung kapag po tayo ay merong isasagawang mga training, ay kailangan na po ngayon ng mga proposal. Although talaga naman kailangan ng proposal. Ito po ba ay kailangan lamang sa budgeted po na training o kahit hindi budgeted? Yung kung nabasa po natin yung memorandum regarding the training programs and everything that is needed after it, yung mga support, more on nag-a-apply siya sa mga budgeted. Pero kung i-a-apply din po natin siya sa mga hindi budgeted, mas matutulungan din po tayo. So, pero sa ngayon, naka-apply siya sa mga budgeted na programs. Ayan, at pag-usapan po natin ng matindi mamaya yan tungkol po sa proposal na kaya po, makalipas lamang po ang ilang paalala.